stains na sanhi sa paninilaw. Yun, Ariel. Pamamaghi at tusok-tusok. Take doctor prescribed Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves to relieve these symptoms. Neurobion. Bawal yan sa binarika. Fair pinsan. Kaya siguro kung pinakamataas ang bilis sa sangla. Ikaw, sure ka ba sa sanglaan mo? Dapat sure ka. Dapat binarika. May oyster style at home with Maggie Oyster Sauce. Mas pinasarap. May tamis linamnam ng real oysters. Oyster sarap na mas gusto ng nakalalabi. Maggie Oyster Sauce. Try mo na rin. Hug hair. Oh my. Pansin na ng friends mo at 3 p.m. Ordinary conditioner. Baka kulang yan. That's why I switched to Pantene's First Supplement Conditioner with provitamin and real keratin. Repairs 3 times damage from the inside. Unlike an ordinary conditioner, Pantene gives less frizz and smoothness all day. Try Pantene Supplement Conditioner. Daming balak. Pagtapos ng araw, pinupulang ako. Bear Brand Adult Plus. Proven na tumutulong Oy. para 100% kumpleto ang tibay resistensya at tibay katawan nutrients. Ibigay ang iyong 100% ngayon para sa matibay na bukas. Yay! Back to school na! Pero, kailangan back to Switch to Safeguard. Laging mag-hand wash para laging protected. 125 pesos lang. Buy now! Sore throat and cough make your voice go! Try new Vicks lozenges. It helps clear the nose, soothe the throat, and relieve cough. So voices, new Vicks lozenges. Favorite ko? Kopi ko blanca. Delicious ba? Sira. Di lang yarn. Ang salarin. Gentle din sa tummy. Yes na! Ang salarin sa pagsira. Oh. Gentle sa tummy. Anak, may natay na cream ang planchado ko. Chami. Ng ironing with Jelly. Now, mas pinabango. Damit ay plancha easy. Less resort. Malambot. May plancha I-upload natin. Sana all afford mo rin. 5 pesos kada lamada pa rin with Downy TV. Afford naman mo kahit sa bahay mo. Downy TV. Sa trabaho ko, nakaka-stress. Sobrang pagod, hirap mag-focus, at ang haggard ng itsura ko